Magandang araw po, Doc Willie, Doc Lisa. Meron tayo ulit special Facebook Live para sa inyo. Kasi po, uh, nung isang araw gumawa ko ng Facebook Live tungkol sa sakit sa kidney, mataas ang creatinine, may diabetes, may high blood. Sobra dami po talaga sa kababayan natin may sakit sa kidney, epidemic na yan. Uh, sinabi ko nga 80,000 ang kailangan mag-dialysis. Uh, sa dami nito, kalahati lang ang kaya mag -dialysis. Siguro mga 40,000. Ano mangyari sa 40,000 na kataon na hindi kaya mag-dialysis? Eh, mapapabilis ang, ang ano, ending ng buhay. ba diba? Kasi nga, eh, mahal ang dialysis. So, gusto natin mapigilan to at makontrol. Yung una kasi yung ginawa kong Facebook Live, ang dahan pa rin nagtatanong ng, Doc, ano gagawin ko? Mataas creatinine ko. Uh, stage 1 ako ng kidney disease. Stage 3, stage 5, nagdadialysis. Anong gagawin ko? So, uulitin natin. Dadahan-dahanin natin. Kasi hindi kaya ng kababayan natin yung mabilisang explain eh, na Alam ko kasi, Doc Lisa, nasya-shock sila. Siyempre, masya-shock ka na normal ang buhay ko, malakas ako, tapos yung ihi ko lang mabula, tapos nakita may protina, tapos pinatest nung doktor, creatinine, nakita mataas konti, tapos sasabihin ni Doc, ay nako, babantayan na yan, baka umabot na sa dialysis. So, magbabago yung buhay nila. Kasi nga, ang dialysis, ang gastos, daan-daang libo, siguro mga 400,000 a year. At hindi lang dyan, sira trabaho, sira buhay, sira patay buong pamilya. So, laking paghihirap. So, i-explain natin na kung anong pwede kainin, ano bawal kainin, anong gagawin. Tapos yung mga iniisip nyo na gusto nyo uh, maraming, maraming ka nababasa. Yung eh. mga magic daw eh. Mga baking soda, fiber, lemon, parsley, magic. Uh, hindi po. Hindi po yun ang sagot na pa isa-isa lang ha kasama yun sa lahat. Titingnan natin. So, ganito example natin. Taklisa. Ito po yung mga stages ng kidney disease. Okay? Sa stage 1, okay pa yan. Yan, stage 1. Kasama tayo dapat dito. Ang function ng kidney function natin, 90 to 100%. Okay? Pag nakakaedad, ba konti. So, pag stage 1 lang tayo, ibig sabihin, normal ang creatinine, walang protein na sa ihi, walang kidney stones, stable ka, di ba? Okay ang kidney mo, lahat ng payo ko tama. Okay? Dok Lisa, yung mga pinapayo ko tungkol sa saging, tungkol sa lahat ng mga tinuturo natin, pinya, uminom na maraming tubig, di ba? Lahat kayo, gagawin natin to lahat. Stage 1 eh, di ba? Normal or konti lang ang diferensya. So, pwede lahat kainin. Saging, dalawang saging, frutas, yan ang mga tinuturo ko dito tayo. Pero, oras na masira ng kidney, pag nasira ang kidney dahil sa high blood, diabetes, kidney stone, pabaya, chicheria. dahil dito sa mga asin-asin na ito, pag nasira na, ito, pwede na pag stage 2 na, medyo mabula na yung ihi, may protina na sa ihi, yung creatinine tumataas na yung isang unit, baka mga, depende kasi. Pero yung on the average, siguro mga 100 to 200 na to. Diba? Mga 100 to 200 na. Uh, pwedeng stage 2. Siguro mga hanggang 250. Ganyan. Tapos, pag tumaas pa yung creatinine, mga 250, mga 300 na. Nako, stage 3 na yan. Uh, stage 3, serious na talaga. Actually, sa akin, stage 2, ay, eh, ko-consider co ko na rin serious eh. Pero stage three, eh, mas serious talaga to Talagang uh, delikado na. Stage 4, eh, maghahanda na ng dialysis. Stage 5, talagang kailangan na mag-dialysis agad. Kapon may nagtatanong sa akin, Doc Lisa. naklisa di dito lang. Kapon may nagtatanong sa akin, Doc, ano gagawin ko yung kapatid ko? 700 yung creatinine. 700 stage 5, dialysis agad. ba diba? Yung isa, creatinine, 650 dialysis na agad. Wala nang choice. Wala nang choice. Eh. Nang choice, eh. Uh, ano pang... ba diba? Kaya ayaw ko nga umabot tayo doon sa stage 5. Eh. Kaya gusto ko, nandito palang okay na. Ang napapansin ko, karamihan sa kababayan natin, karamihan, mga maraming stage 2. Yung mga stage 2, pabaya. Dok Lisa, itong mga stage 2, pabaya. Ito yung mga matitigas ang ulo sabi ng stage 2 kasi wala nararamdaman eh. Konting taas ng creatinine. Eh. Sabi okay lang yan. Tawa-tawa lang. Hindi po. Hindi po okay yan. Ha? Hindi okay yan kasi tutuloy-tuloy yan. Ganito ang example ko. Ha? Kunwari, meron tayo dalawang kotse. Okay, niram ko dun sa mga pamangkin ko eh. May kotse, ba? Diba? Nandito tayo to. Tayo. Gusto natin, stage 1 lang tayo. Okay? Pag stage 1 lang tayo, Pwede natin gawin yung gusto natin, mag-exercise, inong maraming tubig, healthy food, tuloy-tuloy nyo lang. Pag nandito na sa stage 2, medyo nasisira ng kidney. Parang nandito na siya. ano Medyo sira na, tumaas na konte ba diba? So, meron na tayong warning sign. Gusto ko, habang nasa stage 2, ito, kita mo. Wina-warning nga ko na kayo. Nakakita na nga ng bungo. Eh, ibig sabihin, huwag nang dumiretso dito kasi pag ididiretso mo dito hindi hindi maganda may bangil sa dulo mahuhulog sa dulo magdadialysis sa dulo mababangil tayo Tsaka pag umabot tayo sa isang stage wala nang atrasan walang U-turn dito tuloy-tuloy yan 'di ba so pag nandito sa stage 2 ah uh, pwede natin sabihin sa sobrang ingat sundin niyo lahat ng payo ko baka mag-stay lang dito yung kotse natin sa stage 2. At malay mo, umatras-atras konti. Pakita mo konti. Ito, creatinine siguro mga 180. Yan. Baka mapababa natin mga 150 ang creatinine. Ano mo, baka 150. Pero pataas-taas lang yan. Pag ganyan-ganyan lang yan. Ayaw natin creatinine mo 180. Tapos biglang aabot ng 230. O, aabot ng 240, 250. Pag umabot ng mga 300 o oh, wala pa, andito na tayo sa stage 3. iba. Pag lumampas na tayo dito sa line na to, nakita nyo mataas na dito. Tuloy-tuloy na yung pababa. Hindi na natin mapipigilan to. Sobra na hirap. Pwede tayo magstay ng ilang taon dito, pero yung iba sa stage 3, parang pinag-iisipan na eh kung handa na pang dialysis, kidney transplant, ba diba? So, pag ganito na ang kidney function nyo, gano'n ba kataas kidney function? 30%, 30% to 59%, mahina na po yan. Eh. Mahina na yan. Pag dito, mahirap na mahabol. O, pero gagawang pa rin ng paraan para ma-delay. Tapos, pag stage 4, eh, tuloy-tuloy na yan. Pag sa stage 5, o tingnan mo na lang, ni Lisa, bibitawan ko na. O, hanggang stage 5 yon nahulog na sa bangil. ba. Diba? So, mahirap na ma-reverse. Kaya ang gusto ko, dito pa lang. Dito pa lang tayo sa stage 2, magpapakabait na. Lalo na itong mga stage 1. Ha? Itong mga stage 1. Paano gagawin? Ituturo ko sa inyo. Okay? So, gusto natin dito lang tayo. ay natin umabot dito sa tuktok kasi either kaliwa or kanan. Yung mga kinakain nyo, mga kabataan. Lahat na mga ano potato chips, chips, lahat po. Huwag na natin subukan, ha? Huwag na natin subukan. O, papakita natin kung anong gagawin, kung anong diet sa stage 1, stage 2, sa stage 3. Sana malinaw ang stage sa inyo. Okay? Ito lang nakikita ko kung mga ito mga stage 3 kidney disease mare-reverse pa ba? Ah, mahirap sagutin. So, topic natin, paano hindi mamatay sa kidney disease kasi parami ng parami ang kidney disease sa Pilipinas. Ano muna ang trabaho ng kidneys? Sobrang galing ng kidneys natin. Trabaho niya, siya bahala ng tubig sa katawan. ba? Diba? Kung iihi ka hindi. Pag nasira kidneys, nako, magmamanas ka na. Blood pressure, siya din ang kocontrol. Kaya yung mga may sira sa kidneys, tignan nyo, ang taas ng blood pressure, mga 200. Siya tangga, tanggal ng dumi, kaya mapanghi yung ihi, eh, di ba? Yung dumi, yan mga toxins, kailangan-kailangan natin tagawa alis Sa buto, may tulong din ng kidneys. Sa puso, napakahalaga yung potassium. Yung potassium, sa, uh, siya din ang kocontrol. Co At sa dugo, ang kidneys gumagawa, hindi to alam ng karamihan, erythropoietin. Yan ang pampataas ng dugo. Kaya yung mga may kidney disease, bagsak ang dugo. Pag bumagsak na ang, pag mataas ang creatinine, tapos mababa na ang hemoglobin, mababa na yung dugo, malaki ng damage. Baka stage 3 na yun. paano malaman yung exact stage? Kinocompute yan ng doktor. Based on creatinine, sa timbang mo, tapos meron din mga ibang tests, pero kung ano man yon stage 2, stage 3, pataas na pataas yun eh. Pasira na pasira eh. So, binabantayan natin na mapigilan. Okay? Huwag babaliwalain. Kasi, kahapon, Dok Lisa, may 7,000 questions ako nakuha eh. So, kaya, ako ginawa, kaya natin ginawa itong Facebook uh, live ulit. Itong healthy kidneys. No, oh, ang ganda. Dalawa yan. Ito, sira na. Oh. Kita niya, pangit na siya. Oh. Sisira na siya ang healthy kidney, uh, ito yung sa dugo natin, o, hindi lumalabas ang protina. Walang protina, walang bula sa ihi. Konting bula lang. May harang eh. Healthy eh. Ito, pag nasira na ng kidney, kita mo sa protina, lumalabas ang protina. Paglabas ng protina, nagbubula na yung kidney. Ito po yung urinalysis. Albumin, protein, plus 1, plus 2. Plus 2, marami na yung eh plus 1. Okay pa. Albumin trace. Ako may albumin trace nga ako eh. Nung bata ako na sobrahan ako ng exercise. So, may konting damage eh. So, maintain ko lang sa trace. Pero may damage na yung konti. So, albumin plus 4. Ang dami ng plus 4. Plus 4 lang labasan na ng protino. Okay? So, ito yung mga stages ng kidney disease. Pakita natin ha. Yung, yung pinakita ko kanina, pareho din yon Stage 1. Happy siya. 90 to 100%. Okay? Pero mag-ayos na rin ha, yung mga high blood diabetes gagamutin na rin. Ha? Sundin din lahat ng payo ni doc. Ito stage 2, 'no, 60% to 89%. Dito babantayan mo na kung ano bang ganun baka damage, 'di ba? na natin umakyat doon sa taas ng bundok. ba? Diba? Ito yung stage 3 mo. Diba? stage 3, 30% to 59, ito, marami ng mga komplikasyon to at sintomas. Creatinine nito siguro mga 300. Mga ganon. 280, 350, mga ganon yan. Ito severe na. Kita nyo, 15% na lang ang gana to 29. Kaya, maghahanda na ng dialysis. Pera, uh, mga ano, maraming ihahanda. Ako, mahal masyado. Iba, umaabot ng half a million per year. At stage 5, eh, kailangan na mag-dialysis agad. Ito yung mga 500-600 ng creatinine ito. And kidney transplant. Ito po yung mga stages. Okay, ulitin natin stage 1 to stage 5. Ito medyo malalim na. Yung sintomas. Pag stage 1, ito nga eh. Kaya matigas ang ulo ng tao, walang symptoms eh. Diba? Stage 2, Bitong nga problema sa stage 2 eh yung mataas na creatinine wala pa rin symptoms eh ano you know, creatinine mildly elevated lang eh kaya matigas ang ulo eh. hindi nila alam ang damage 60 per, uh, ano na eh. mga 40% damage na eh ano you know, yan ang problema eh dito ay mama ang ulo kasi nga, eh, wala pa nararamdaman pero nagpapahiwatig na eh yan you know, ang mataas na creatinine Pagdating na ng stage 3, sa tuktok na ng bundok, e eh, pabagsak na doon, lumampas na, dito na. Early symptoms pa lang. Ito, pagod, walang gana kumain, nangangati eh, kasi nag-iipon na ng dumi. Mataas na biglang yung kreatin, biglang tumataas. Nagiging anemic na. Ito na, oh, stage 3. 30% to 59%. Stage 4, stage 5, eh, talagang makati na, manda lahat na, hirap na huminga, nagsusuka na, at uh, marami nang nararamdaman. Okay? So, bakit nasira ang kidneys natin? Bakit nasira? Ito yung mga habits. Madalas magka-urinary tract infection, pwede rin. o madalas magka-UTI, kulang sa tubig. Hindi uminom ng sapat ng tubig. Pag stage 1, sinasabi ko, lahat tayo inom na maraming tubig. 8 to 12 glasses. Pero pag stage 4 na, baligtad na ang payo mamaya. masya na kayo. Stage 3, stage 4, baligtad na ang payo. Uh, mamaya, magbibigay tayo ng payo ng stage 3, stage 4 kidney disease. Puro bawal na. Uh, pati tubig, saging, bawal. Lahat mag mag magbabago na ang mundo. Kaya ito, habang healthy pa tayo, gagawin na natin to 8 to 12 glasses of water. Asin, babawasan. Tuturuan natin yung mga hidden salts. Kidney infections. Daming karne kinakain. Daming proteina. Puro lechon, puro karne. Uh, bulalo. Painkiller, oh, bawal. Sakit sa kirot. Uh, gamot sa kirot. Diba? Konting sakit na ulo. O, oh, dok, inom na ako para sa kirot. Eh, wag na nga muna. Eh kung di sobra sakit, huwag na lang. Kasi nakaka-damage kung madalas. ba? Diba? So, wag na lang. Ako lang nagpapayo nito nga. <laughs> wag na lang talaga. Painkillers, iwas. Yung gamot sa high blood and diabetes, kailangan itutuloy. Kasi ang high blood diabetes, yan ang number one, number two cause ng kidney problem. Alak, sigarilyo, tigil, at kulang sa pahinga. Okay? marami nagtatanong, naba, naiisip ko na yung mga questions nyo, Dok, paano natin bababa yung creatinine? Anong magic na gamot? Anong isang gagawin ko? Di ba, paki-explain. Paulit-ulit yung tanong. Uh, siguro nga na kinakabahan, na siya shock, pero ang sagot ay ito. Ito ang sagot na pang-control ng creatinine at baka bumaba bahagya, baka doon sa kotse maatras konti, 'di ba? O mapigilan na hindi magdialysis sa buong buhay niya. Pwede siguro baka stage 2 kakayanin. Ito ang sagot. Hindi magic na parsley lang, lemon water lang, hindi po. Ito ang sagot to, oh, para makontrol ang creatinine. Ang sagot, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 ang sagot. Gagawin niyo itong 8. Control your diabetes. Diba? pagkain, ayusin, marami tayong tuturo. Asin, yung hindi lang asin mismo, yung hidden asin, delata, tuyo, yung fast food, uh, fried chicken na maalat, alak, sigarilyo, bawal, high blood, o pag yung blood pressure nyo mataas, pinabayaan nyo, nako, masisira na kidneys. Dami ng tubig, iniinom, o inuulit na naman dito, yung mga pain relievers, iiwasan. Diba? So ano ang sagot sa pang ng creatinine? Lahat ito, walo. At meron pang iba, mayro pang iba. Ito walo, walang isa. Dok, may shortcut ba isa na lang? Wala eh. Sundin yung lahat. Kailangan kasi ma ma matrabaho eh. Matrabaho kaya talaga pag-iingatan. Huwag yung Marami ako pinapanood na mga alternative. Pinapanood ko lahat eh kasi gusto ko rin open tayo. Marami nagsasabi reverse kidney disease, kain lang ng fiber, kain lang nito, baking soda. Hindi po eh, hindi makukuha ng isa. Hindi makukuha ng isa. Pero pinapakinggan ko. Yung isa sabi fiber. Okay lang fiber, gulay, fiber. Uh, baking soda, sodium bicarbonate, eh. baka ma-overdose kayo, wag na lang, di ba? Baka ma-overdose. Hindi basta-basta yun. Malol maglolo ko yung uh, dugo may acid at alkaline eh. Huwag na lang. Oo. Huwag, huwag basta-basta maniniwala sa ganun. Ito ah, pampababa ng creatine, ulitin ko ah, lahat yan gagawin. Ang number one cause ng kidney failure sa Pilipinas, ito. Diabetes, pinabayaan. Tumaas lang ang sugar, hindi na nagamot, ayan, pagkain. Oo. Number two cause, ito, high blood, hindi ginamot. Ayaw minum, ah, hindi nagpapayat plus itong mga pagkain na sobrang chichirya, sobrang alat. Okay? Ito na. Mga diet, pang kidney disease at pang walang kidney disease, pwede rin. Ituturo to ni Doc Lisa. Okay? Sige, ipakita natin Doc Lisa sa stage 3, kidney disease. Okay? Salamat po sa lahat ng nanonood. Like and share po tayo. Ayan, Doc Lisa. Ito, ito ang GFR natin. Salamat sa lahat ng nanonood. Yes, so ah, uh, pag dun sa una, pag stage 1, lagi nating sinasabi, talagang uminom ng maraming tubig, bawa sa maraming asin, protina, dapat uh, balanse lang yung sodium, yung potassium, yan naman yung laging itinuturo sa atin. Pero kapag meron ng sakit sa kidney or stage 3 na ang inyong sakit, yung inyong kidney disease, ah, uh, dito na tayo sasabihan na bawas na doon sa maraming tubig, maraming protina, bawas sa maraming asin. Kaya magbibigay tayo ng mga example. So, pantay lang dapat or may balance yung sodium, yung asin sa potassium. Uh, tinitignan din yung mga calcium at phosphorus, pati yung vitamin D na intake natin. Ito po yung kahit stage 1 hanggang sa stage 5, lagi sinasabi, mainam lagi, bawas yung mga asin. Yung table salt, kasama dun yung asin, toyo, patis, bagoong, sausawan. Pagdating naman sa protina, wag masyadong maraming karne o baboy o manok. Maliliit na piraso lang ang gagawin nating kainon. So, wag, wag isang kilong lechon ang kakainin natin. Tikim-tikim lang, kumbaga. Mas pinapayo din natin yung mga sariwang prutas, gulay, yung mga galing sa palengke. ba diba, namili tayo sa palengke. ah uh, manok, isda, baboy, baka, prutas, gulay, yun, kasi hindi pa sila processed or hindi pa sila nalagay sa delata. Kaya pag niluto ninyo, konting asin lang yung nailagay ninyo. Pagdating naman sa supermarket, titignan nyo palagi sa likod, ganong kadami ba yung sodium content. Ito ang example. ba diba, binili natin sa palengke ang pipino. Ang pipino, maganda siya. Pero kapag ginawa nyo ng pickles, ang dami ng nadagdag na asin dyan. Ang manok, o oh, ba diba, bagong bilis sa palengke. Pero pag ginawa nyo ng fast food yan, eh, 2,000 mg of salt ang nalagay. Kasi ba diba, ginagawa nilang mas maalat para mas maging mabili. Pagdating sa sausawan, lemon na lamang. Kasi pag mga soy sauce, ketchup, eh, ang preservative nila, asin, So ang daming nadadagdag na asin. Mas mainam yung sariwang baboy baka na nabili sa palengke kesa ginawa na siyang bacon, hotdog, or ham. Kasi ang asin ang ginagamit para tumagal o ma-preserve yung mga meats. Kaya marami tayong na-ingest o nakakain ng mga asin dahil nga preservative yan, lalo na sa delata para tumagal yung pagkain. Eh, pero kung bagong bilis sa palengke, mas mainam yon kasi konti lang ang nakainin ninyong asin. Kaya sabi nga kung pwede yung sariwa o yung galing sa palengke. Yung mga hindi pa nagdadialisis, ano? Lagi sabi natin, bawasan ng alat. Merong mga nagtatagong asin sa ating mga kinakain. Katulad ng mga barbecue sauce, ketchup, instant noodles, lahat ng dilata. Yung mga breads o tinapay, yung mga soup na ready-made, marami din yung mga tagong asin, lalo na yung mga salad dressings natin. So, kailangan titignan nyo sa likod kung ano yung mga nakalagay dun sa binili ninyo. Nakasulat naman kung marami bang mga sodium. Yan ang example. Ah... Uh, Tinitignan din, sabi ko nga, sodium-potassium balance. Tinitignan din yung calcium phosphorus na nung kinakain natin. So, ayaw ng, pag stage 3 na ayaw mo rin ng maraming calcium and phosphorus. Itong mga pagkain example na to, milk, ice cream, biscuit, cheese, tapos yung mga di kulay na mga soft drinks, chocolate, masarap yan. Yung mga hot dogs, bawasan natin. O kung pwede, less kasi marami na siyang taglay na phosphorus. Ang gusto nga natin, yung food pyramid pa rin natin. Maraming mga fiber dito sa ilalim. Yung mga wheat bread, gulay, prutas. Tapos pakonti na pakonti pagdating sa meat. Laging babasahin ng likod kasi ang mga noodle soup, nagtatago dyan ng asin. Ito, so pag naggagawa tayo ng mga pagkain natin or bibili tayo sa fast food, titignan natin, pipili tayo. Ang pinakamaganda pa rin, vegetarian diet. So yung binili yung prutas at gulay dun sa palengke, mas mainam pa rin. Kasi safer yan sa mga may sakit sa kidneys. Yan. So, ang gusto pa rin natin, uh, sariwang gulay at prutas. Huwag na yung mga pickled kasi pag pickled, marami din yung asin. Yan pa rin ang pinakamaganda. Okay. So, ito po, Doc Lisa. Ang ganda nito mga pinakita mo sa atin. Uh, pakita ko lang ulit, ah. So, para sa lahat, tingnan nyo po yung nagtatagong asin. Sobrang na ako dito, eh. na eh. Pag kumain ka pala ng fresh chicken, you know, chicken breast, 69 milligrams lang. Ha? Yung mga may high blood, kailangan nga mga 2,000 two, thousand lang a day, 2,000 milligrams. Yan, you no? Know, 69 lang. Pero pag bumili ka na sa fast food ng fried chicken, ayan, you no? Know, 2,243 na, ano yan, 1,000 times more. Ayan, you know, oh. Sobra dami nito. di ba? O, tingnan mo to, kumain ka ng pork chop, di ba? 59 lang, o, 59 milligrams. Pag ginawa mong bacon, hot dog, forty 548 na. Gawin mong ham, 1,000 na. Ano pa kaya yung tuyo, daing? Talaga mapupuno tayo ng asin sa katawan, di ba? Tayo, mahilig tayo sa asin. Kapon, pumunta ako sa isang restaurant, bumili ako arroz caldo. Sabi ko, ba't alat-alat nito? Grabe yung alat. Binigyan pa ako ng patis. Sabi ko, kung ganito ang pagkain sa restaurant, mahal na yung binili ko al ar aruscaldo, eh. almost 230 pesos. Uh, sa iba yun ang gusto nilang alat eh. Pero sa akin, sobrang alat na yon Baka 2,000 na eh. yun. Wala tayong magawa eh. Nasa labas tayo. Eh. So, kakakain natin sa labas. Nilalagyan maraming asin ng mga cook ay talagang ang daming 80,000 kidney failure, yan ang resulta. Mainit pa sa atin, di ba? Minsan mainit. So, ang daming mo asin kinain, pinapawisan ka pa, kulang ka sa tubig, sira ang kidney. Sira talaga. Ito, kaya kawawa siya. O, tingnan mo. Okay. Ito, pinagbabawal ng phosphorus, stage ano na to? stage 3 uh, ito ah. Explain ko to yung sa diet, medyo kakaiba to. Pag stage 3 na anuari stage 3. Anong creatinine nito? Iba-iba eh, depende sa timba. Siguro mga between 300 mga ganun. 250 to 350. Pero pinakamaganda magpapa-check tayo sa doktor kung gaano kataas. Pero pag stage 2, stage 3, tumataas na creatinine yung protina, babawasan na sinabi ko, pagkakain kayo ng karne, ganito na lang kaliit. Uh, sabi nga, habi ko nga sa kidney specialist, eh, yung mga ibang pasyente sinasama ko, Dok, paano sila makakakain ng karne? Ganyan lang, kawawa naman. Sabi nung magaling na kidney specialist, kaibigan, habi niya, hiwain mo ng sandaang beses. I-chop mo, tapos ihiwalay mo sa kanin. Para isip ng utak mo, marami ka kinakain, pero wala na lang, patak-patak na lang. Bakit ayaw ng protina? Di ba? alat bawal. Pag mataas na yung stage mo, stage 3 na to, bakit ayaw ng protina? Pag kumain tayo, maraming lechon, maraming bulalo, maraming karne, maraming protein, mas marami ding waste. Mas marami ding mga waste na mga products na pupunta sa katawan natin. Dahil maraming protein, maraming ding dumi, nagiging waste, kailangan ilabas lahat ng kidney. Kaya pagod na pagod siya sira na nga yung kidney, uh, hindi na 100 function, kakain ka pa maraming protina, pagod na pagod yung kidneys. Di ba? So, ang animal protein, manok, isda, karne, itlog, pwede naman babawasan. Pero yung vegetable protein, mas maganda. Kunyari, beans, nuts. Okay? Beans, nuts, pwede yan. Pag mataas na rin ang stage mo, stage 3, creatinine, mga 300, papacheck din ng doktor yung phosphorus. Pag yung phosphorus mo mataas na, o oh, basta stage 3, iwas na rin phosphorus. Kasi nga hindi na nalalabas eh. Kung baga sana, barado na. Yung drainage, hindi na makalabas. Kaya, bawas na tayo sa phosphorus. So, bawal na ito. Hindi naman bawal, babawasan na itong mga high phosphorus. Soft drinks, wala na. Uh, gusto mo ba nung ano, yung mga zero, zero soft drinks, yung mga diet, wag na rin. Uh, sa soft drinks, yung light colored, wala, walang, wala, wala ganong phosphorus. Yung 7-Up, Sprite, yun, mas iniinom ko. Paminsan-minsan, pero mas maganda, wala na rin soft drinks. Yung maiitim, ha? Yung maiitim na brown na soft drinks, yun ang maraming phosphorus. Bawal. Sa mataas na stage ito pa kakaiba na. Pagdating na sa stage 3, siguro pwede ba ako dito pakita? No, please. Ha? Ito. Ito mga tinuturo ko pang stage 3 na ito. Yan na, stage 3 kidney. Para hindi tayo magkalituhan. Oo. Itong diet na to pang stage 3 lang. Hindi to pang ordinary tao. Huwag nyo susundin. Huwag susundin kung hindi naman mataas creatinine mo. Huwag mo susundin tong payo ko. Kasi iba na to eh. Pang stage 3 lang to. Ha? para hindi bumagsak itong pababa. Pang stage 3, papacheck na potassium mo. Pag tumaas na yung potassium, minsan dito tumataas ang potassium eh. Kasi nga hindi na rin makalabas sa kidney. Pag, pag tumataas na potassium, doon na magiging kakaiba at weird ang diet mo. Kasi yung mga very healthy, bawal na. Saging, eh, potassium, magiging bawas na. Apple, strawberry, pinya, bawas na. Gulay, cabbage, cauliflower, bawas-bawas na. ba? Diba? Mahirap na ang buhay pag nandito na tayo. Puro bawas na. di ba? Tapos, isa pa. Pagdating na dito, potasyo mo, mag-iipon na. Phosphorus, mag-iipon. Pati tubig, yan na pinakadelikado, yung hindi na umiihi. Marami nagre-reklamo sa akin. Dok, ba't mo ako pinapainom sa basong tubig? Ihi ako ng ihi. Dapat nga, bawat ihi nyo, ano eh, papalakpak tayo eh. Dapat tuwang-tuwa ka na umiihi ka lagi. Alam ba bakit? Gumagana kidneys mo. ba diba? Gumagana siya. Oras na hindi umihi, nako, iyakan na yan. Alala ko yung tatay ko eh, nung, nung may edad na siya eh. Uh, kidney failure din eh. So okay pa siya, nung sa araw, nung matanda na siya, many years ago, sinabi sa akin, hindi na umihi. Anim na oras. Ay, wala na. Six hours ni di umihi. Ni rush namin sa ospital. Creatinine. Biglang tumaas. 500. Dialysis. Pasalamat kayo, umihi tayo. Pasalamat tayo, umihi tayo. Kaya uminom kayo 8 to 10 glasses of water. Ihi ng ihi. Parang nga malabas eh. Parang nagpa-flush ka sa toilet eh. Gusto mo flush ng flush para tanggal na tanggal ng dumi. Oras na hindi umihi sa ganitong stage. Pag oras na kumonti na, yan na ang problema. Yan ang problema. Kailangan na bawasan ang tubig kasi hindi na umihi. Tapos kailangan magda-dialysis. Pag stage 5 dialysis, hindi lang pangtanggal ng dumi sa katawan, pangtanggal na rin ng tubig sa katawan. Pangtanggal ng tubig. So puro bawal na dito pagdating dito. Dito na, bababa na siya dito. Okay? So, yung mga, mga stage 3, maraming mga stage 3 eh, Doc Lisa, nakikita ko. Daming kababayan natin nandito. Nakocompute yan eh. Uh, ganito yung percent na lang ang gana ng kidneys nila. So, tubig, potassium, dito nagbabago. Pero habang nandito pa tayo sa stage 1, yung mga normal creatinine, ito, di ba? Yung urine na normal, pwede ha? Dito maraming tubig. Dito happy tayo sa saging. Ah, dalawa, apat na sag. Ito, bawal ng asin. Alisin mo yung asin na Kasi natakot ako sa dami ng salt eh. So, pakita pa natin yung ibang tips bukod sa pagkain na ah. anong diet, Doc? O oh, yan, marami magtatanong ulit. Ito na lang, oh, shortcut. Vegetarian. Ayots yan. ba? Diba? Good for the kidneys, good for the heart. Anong shortcut? Ito na lang. Huwag tayo kumain ng karni. 'di diba? May laban tayo diyan. Pinaka-healthy diet sa lahat. Mas mahaba buhay nila, So inulit ko, yung mga mataas creatinine o ayaw tumaas, ito gagawin natin lahat, ha? Yan ang sagot. Okay, marami na naman ako nabasa. Dok, may nabasa daw siya. May magic na binibentang makina. May special water. Wala na kayo mag-special water. Basta malinis yung tubig, okay na po yun. Okay na po yun, ha? Ingat sa mga gamot. Okay? And last, two. Ito pinakamahalaga para hindi tumas ang creatinine. Diabetes gagamutin. Ha? Diabetes gagamutin. Ano blood sugar? Nabasa ko dyan. 105 daw ang blood sugar niya, sabi niya. O, 105, okay. Fasting, dapat 105 and below. Ito, under 110 pag uh, hindi ka kumain sa umaga. Pero kung kumain ka, tapos magpapa-blood sugar ka, 1 to 2 hours after, dapat hanggang 1.40 lang. and After meals, hanggang 1.40 pwede. Pero yung may diabetes, nako, up to 200, 300. Isa pa, wala sa taas ng... Mas mataas yung blood sugar, mas masisira ang kidneys. Mas matagal ka may diabetes. Kaya rin, nagka-diabetes ka na 40 years old. O 10 years ka na may diabetes, mas nasisira. So talagang control. Tsaka hindi pwede overweight. Tsaka kita nyo yung dami ng alat na nakatago sa fast food. Wala tayong laban eh. Wala tayong laban kasi sa bahay na lang tayo kakain eh. Paminsan-minsan na lang. So bukod sa diabetes, number one cause ng kidney failure, kidney disease, ito ang number two cause. High blood. Okay? Ang red is stop. 140, sobra taas over 90, mas mataas, lampas po yan. Ang gusto ito, ang gusto natin 120 80, pero minsan mahirap na mahabol to eh. Di ba? Itong nasa gitna 121 to 139, ito warning, warning eh, pre-hypertension. Before, meron ako ginawang video, naging controversial nga yung video, linaw-linaw ng tips ko eh. Ang high blood, 140 over 90, di ba? 140 over 90 pataas, high blood. Pag matanda, okay, medyo a little high. Pero, iba ang cut-off ng may diabetes. Kung may diabetes ka, or may sakit ka sa kidney, gusto mo a little lower. Kasi 140, 90, baga sa grade, di eh. ang passing mo, 75, parang 75 grade mo. Gusto mo medyo 80 ang grade mo. So, sa may diabetes, may high blood, ang gusto natin, 130 over 80. 130 ang cut-off. Kaya binaba konti. Binaba konti para mas protected yung kidney, hindi agad dumiretso yung kotse natin papunta sa stage 5. Yun ang purpose nung bagong guideline na 130 over 80 sa may diabetes lang. Sa may high blood lang. Pero kung wala ka nito, gusto mo, nandito ka sa 140-90, okay din naman pero mas hindi siya optimal eh. 'Di ba? Paano mo ipapababa? Magpapayat tayo, diba? Bawas kain, bawas alat, 'di ba? Tapos pagkailangan, kailangan, minsan kasi hindi tayo makaiwas sa pagkain, nasa lahi, kailangan iinom ng gamot. Iba rin yung gamutan sa stage 1 na kidney disease. Sa stage 3, nag-iiba rin ang mga gamot. Paiba-iba. Okay? Uh, ito, emergency na to, Basta hindi na umihi. Tandaan nyo, pag hindi na umihi, uh, late na late na to, Nagsusuka na, yan late na late na yan. Nag-iipon ng dumi. Ano, pag hindi na umihi. Anong magagawa ninyo ngayon? Ito po magagawa natin. Ito, call to action. Lahat na hindi pa nagpapacheck, magpacheck kay urinalysis once a year. Check kung may protina sa ihi. Pag may protina, may damage na yung konti. Pag yung ihi nyo may asukal, naku, taas na yun. Huwag, wag nyo na intay nilalagam. Dok, Lisa, yung iba ginagawa. Iihi, maglalagay ng langgam, titingnan wala langgam. Hindi, makulit yung langgam. Uh, magpacheck na lang, oras na may sugar yung ihi, sobra taas na yon 200 plus na yon 200 plus. Hindi porke walang sugar ang ihi, okay na. Ang, pag may protein ka, hindi na maganda yan magpapablood test, itong apat lang ni request kong blood test sa inyo para mura. Pero pwede pa damihan yan. Complete blood count na wag bumaba yung hemoglobin. Pag bumaba ang hemoglobin, anemic, sira na kidneys. Fasting blood sugar, ito nang kokos ng kidney failure, kailangan normal. Potassium, kung may kidney problem ka, tataas. Tsaka ito yung creatinine, binabantayan natin. Okay? Tapos ultrasound ng kidneys, pero pinakamaganda, ultrasound nila yun yung buong tiyan isama na natin yung ibang organo. Sama na natin yung liver, yung matres, di ba? yung spleen. Lahat na para ma-check. At kung stage 2 na kayo pataas, kailangan pumunta sa kidney specialist every 3 months. Kailangan pag-ipunan natin to, Okay? Yan po ang pinaka-advice natin. Oh, sana po malinaw ah. in ko na maigi. Isa sa importanteng slide dito, ito. Ito yung tangan nakakagulat talaga. Biro mo, okay naman kumain ng pork chop eh. Ano, basta ano lang, sariling luto. Huwag mo nang gawing bacon o oh, ham. Kita mo eh, no? 1,000 no? milligrams. Ito, 59 lang. Oh. Marami. Lemon, kalamansi, yan ang lagi kong sausawan. Di ba? Di ba? Pag may bulalo, lemon, kalamansi na lang. Huwag mo nang lagyan ng asin. Oh lagum na ito, masarap to, ano, alat eh. Huwag niyo na dagdagan. Sasabihin ng iba sa akin diyan, "Doc, hindi ako pwede kumain walang sausawan." Nung klase 'yon, walang sausawan. Iba. So ito po ang nandito tayo lahat. Summary lang, stage 1. Creatinine, tataas na. Stage 2, gusto natin mapigilan. Dito sa akin, serious na. Okay? Nandito na yan. Kaya nga may warning eh. Pag nandito pa, pwede pa tayo umatras. Actually minsan kung mababang mababa, makakaatras ka pa dito. At mabubuhay ng mahaba. Atras. Atras pa tayo dito. Pero pag umabot na dito, creatinine 200, 250, eh talagang magbagong buhay na tayo. Talagang magbabudget na tayo. Pagdating dito sa stage 3, Stage 3 pa lang, pag-iisipan na yung gagastusin sa dialysis, ipaplano na kasi 30% to 60%. Mababa na po ito. Mahirap na ito. Eh. Diba? ito nga, ayoko na umabot dito. Mas gusto ko dito lang. Eh. Stage 2 dito. Pag stage 4, talagang ready na. Ready for dialysis na tayo dito. At pag nag-dialysis, kailangan kompleto kasi pag hindi aagapan, mahuhulog tayo sa bangil. Kasi dito, pababa na. Okay? Sana malinaw. Dito lang tayo sa baba. Pababa natin to dito. So, yun po ang tips natin. Walang magic. Uh, ito talaga, yung sinasabi ko, yung 8 na gagawin. High blood, diabetes, kidney stone din pala. ah uh, dagdag tips. Huwag din sobra mag-exercise. Bago mag-exercise, uminom na sa baso, dalawang baso ng tubig. Huwag din magpapabugbog. Bawal ang hazing. Di ba? Pag nag-hazing, kidney failure din. Ah, Nag-exercise. Na, tapos yung mga pain relievers, yung mga gamot, ingat din. Yung mga supplements, vitamins, paalam nyo muna sa doktor niyo. Pag nandito kayo sa stage 2 na, paalam muna sa doktor. Kahit anong vitamin, kahit vitamin C, paalam nyo lahat bago kayo iinom. Basta stage 2, stage 3. Ang gamutan dito, kakaiba na lahat. Pati yung tableta nyo, kakaiba na. Kakaiba na. Pero pag nandito pa lang kayo sa stage 1, pwede lahat ng mga payo natin. Dito nagbabago na. Kailangan ng doctor supervision. Okay, Doc Lisa? Sana nakatulong. May question sila. Na. Okay, ba itong props natin? Para lang maintindihan ng mga bata. Eh. Maraming tayong batang watcher. Kung nakita ko, bigay ko to sa inyo. God bless po, like and share po. Part 2 na to. Iwasan ang kidney disease. Salamat po. God bless.